Hi guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ngayon po lulutuin namin yung kinuha namin kahapon na sari-sari, tulya, crabs, and suso. Parang laki ng crabs mo. Lulutuin namin siya ng ginataan ulit kasi nabitin daw sila nung nakaraan guys. Kaya yun ulit ang aming recipe ngayon. Tsaka dalawa yung recipe namin, ginataang kalabasa, tsaka kinamatisang tulya. Marami kasi kami guys nakuha ang tulya, kaya 2 recipe ang gagawin namin. So, ito guys, papakita namin sa inyo yung kalan namin, nagawa ni Auntie Ligaya at Auntie Pasing. Yan. Bali, hindi maganda yung pagkahubog guys kasi nabagyo, napabayaan sa ulan. Kaya hindi namin nabagyong Dante. Pero okay pa naman, okay pa rin 'yan. Ginagamit namin. O yan, gagamitin na namin siya. Ito guys ang halo, kalabasa, sitaw, bawang, sibuyas at luya. Syempre ang talangka at gata, suso at tulya. Guys, lalagyan na natin ng bawang at sibuyas. Sabay-sabay na yan, huwag nang gumuuna pa yung tsaka luya. Luya. Gisa-gisa lang yan, napakadali niyan. Tingnan natin to guys. Dahil wala si Ate Joan, ako magluluto. Hindi pa daw natikman ng Auntie Ligaya ang luto natin diretso. Makakalimutan mo siyang kirisane. Gusto niya rin yata. Talaga? Sabi niya. Bigyan na natin guys yung gata. Ang pangalawang gata. Bigyan na rin natin to guys para isang kuluan na. Ito guys, nilaga na namin siya kahapon kasi baka masira. Samutsari na naman to guys. Yun o. Sarap. Mga kuha ng tipasing. Bigyan na natin yung suso guys. Napulo na. Kasi malambot na ang yung tulya. Mas masarap guys kasi kumain ng may shell-shell. Kaya hindi namin tinanggal. Yung palkang guys, si Mami Dragon na ang nagluto. Doon sa isang kubo niya niluto. Sa kabilang kubo. So guys, yung last na unang gata. Ilagay ang unang gata. Yan, sarap-sarap. Pinukuha ng tipasing Sa amin yata ni Tina. Yung sa'yo maliit. Malaki din yung nakuha namin ni Tina. Sarap ng hipon kahit man lang naka 1 kilo tayong hipon mo. Walang dagan So, A few moments later. luto na. Sarap. Kain guys. Kain na kami. Kain po. Yung aming kinuha kahapon, isa ang palayok. Dami no? Samutsari. Salamat sa biyay. Guys, Guys, kain po. Kain tayo sa masarap na hapunan. Kain na. Guys, dragon fruit kayo dyan. Pink na pink. Kung hindi nakahugas. Kaya mo kay
Teta Lagets. Ito na yung pinaghirapan namin kapon guys, oh. Tingin ko ito yung nakuha ko ante. Gusto ko yung uli eh. Sana ba yung Santipase, dapat maraming kainin. Dapat santipasin lang kakain ito eh. Siya nakahuli lahat. Di ba may bulo? Maubos lahat yan ah. Anong ginawa mo sa isda pala? Ano rito pala na mama ko dito. Ay, tatlong isda. Guys, ang palkang ay hindi na yan niluluto. Basta iluto mo, pakul mong mabuti ang mga rekado. Tsaka mo isabo sa lagyanan. Ano lang ang palkang. First round. Nabitin sila nung nakaraan guys, nung ganito. Sulit. Sarap kasi pag ginataan eh. Huwag na madali kasi nun eh, walang time. Kaya, Dito ka na dibate, no? belated happy birthday po kay Ma'am Marigail Madayag. Happy birthday po. po. Thank you po sa panonood. God bless. Belated happy birthday din po kay Ma'am Jelly Antonio Macusi. Happy birthday, Happy birthday. Enjoy your day po. Belated happy birthday rin po kay Ma'am Lourdes Makaraig Lagas. Happy birthday po, belated. Happy birthday. Shoutout rin po kay Sir Ciso Bardel Lagas from Las Piñas City. Kamusta po? Thank you po sa panunood. Kain po. Kain ng kain ha. Dami natin pagkain. Taba talaga ako dito guys. Laki na ang bilbil ko. Taba na kami guys. Tama na lang. Buti antipas hindi ka nasisingid. Ano yun? Nasisipit. Mawakan mo yung kwan niya, ipit na mag-ipit. Kaya lumalayo sa atin yung mga limango eh. Guys, pasensya na pag nagtitili-tili kami kasi nakakagulat talaga pag ikaw yung yung magpapahawak ka, tapos biglang may gaganon sa kamay mo. Magugulat ka talaga, besh. Pag hawak mong ganun, may gumanon. Nagsipit. Lalo na yung bunog. Bigla rin nga rin maganon. Marami ba susunod nakaraan? Suso kasi ang ganta natin. Tsaka malabo kasi kahapon. Eh, di na nandun pa. Pero naglaki na sila. Yung gusto ng palkang guys. Maganda guys yung tulya sa sa bagong anak. Magpapagatas. Bagong panganak lang. Bagong anak. Bagong panganak. Brother. Ang asawa hindi pa nagkain. Tapos di pa nagsahin. Magkuha ka na lang to nun ay. May mga baot kayo sa kimot. Wala silang pagkain. Tatay ko yung pairurayan. Pagod na nga kami sa maghapon kami pa magluto, sabi nung asawa niya. Happy birthday nga po pala sa kapatid kong si Marlon Nabatilan. Happy birthday! Balong! Makain ka naman dyan. Ay, mamaya ha, Marlon. Mag-bike po kami ha. Isang batalyon kami Katay mo na yun dyan yung mo. Yung mga tinatago mong hayop dyan. Mga Ilang manok. taon na, Marlon? Asawa ka na, Claro. Unahan mo na si ate mo. Shout out po kay kapatid na Rizalyn Natchogos. Hello po. Hello po! Kamusta po? Ingat po dyan. Shout out Luloy. Kain na tayo, Loy. Loy, kain Loy. Andito si Lola. Uwi ka na daw. Kami fish pan. Sarap guys. Ayaw na namin tigilan. Shout out po sa YouTube channel ni Geraldine Calison. Hello po. Kamusta po dyan? Hello po. Kain.
Ayaw mo nante ay? Mataba, no? Tulya. Busin niyo sayang. Shoutout po sa mother ni Ma'am Maria Salome David. Binabati po namin kayo ng happy 89 birthday. Birthday po, Happy birthday po. Ingat po God bless palagi. po. Wala. Nagpawis na. Third batch. Pero konti lang naman. Matanda na guys yung ating mga senior citizen. Iba na yung pandinig nila guys. Medyo mahina ng pandinig. Alam nyo, minsan alam nyo mga ka-dragon, minsan din natin sila nasasama kasi pag mga trabahong mga ano na, hindi na natin pwedeng isama. Dahil mga senior na sila. Nahihina na rin yung katawan nila. Sa mga buhatan. Siyempre, tumatanda na din. Ano mo, gusto ko pang kumain eh, pero ayaw na lang pa ako mag-upo. Karamihan na ano. Karamihan ng kitab. Kung sino pa ang marami Hi. nakuha, yun. Shoutout nga po pala sa YouTube channel ni Jan Celestino Manuel. Hello! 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 Shout out kay naanak kong Emily Melchor. Hello, Hello, Ate Em! Em! Kain! Kain tayo ng Kain tulya. Kay Ronald Gragasin, kain! Si Jomer Polgar. Thank you, Shout Balaw. Yung totoo, sinong natira? Alang, mag-iina na iwan! Guys, hanggang dito na lang po ulit ang aming vlog. Sana nabusog namin kayo. Sana nag-enjoy kayo. See Thank you!